Magandang hapon po sa lahat ng aming mga panakilig para sa hapon na ito. Echo. Hindi, I mean yung echo ng mic, hindi maganda pakinggan. Hello. Hello. Ako si Hazel Gangana. At ako naman po si John Joseph Dalvison. Kami ang magiging host para sa hapon na ito. Kamusta ka naman, Hazel? Yung araw na to? Eto, okay lang. Maganda pa rin. Eh, ikaw. Siyempre, ito. Wapo pa rin. May deduction na bawat ano. Joseph, para sa iyo, sino ang paborito mong Pangulo? Para sa aking opinion at para sa akin, ang pinakamagaling na presidente at ang pinakapaborito ko ay si Ramon Magsaysay. Dahil siya ay kinagiliwan ng kanyang mga nasasakupan noong panahon ng kanyang termino at siya ay tinuring na ama ng masa. Eh ikaw, sino naman ang paborito mong Pangulo at bakit? Si Corazon Aquino. Dahil siya ang unang babae naging Pangulo at siya rin ang ina ng demokrasya. Maganda ang iyong nabili. Dahil nga naman pinag-uusapan natin ang mga Pangulo ngayon, ito ang magiging tema ng ating programa para sa hapon na ito. Ang programang ito ay pinanggatang Talumpatian ng mga Pangulo ng Pilipinas. Isang presentasyon sa Ariling Panlipunan. Pero bago natin simulan ang ating patimpalak, tinatawagan muna namin si Binibining Beatrice Tarantan para sa panimulang panalangin na susundan naman ng Lucky Bird Sagum at Justin Clyde Reyes para sa pag-aawit ng lupang hinirang. Magsitayo po tayong lahat. Ilagay po natin ang ating sarili sa pinakabanal na presensya ng Panginoon, sa ngalan ng Ama ng Anak na Espiritu Santo. Panginoong Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa magandang araw na ito na binigay niyo sa amin. Kami po ay nagtitipon ngayon sa loob ng silid-aralan na ito para sa isang patimpalak. Hinihiling po namin, Panginoon, na basbasan po ninyo ang bawat kaloob ng patimpalak na ito. Sana po ay bigyan niyo po sila ng talas ng isipan at tiwala sa sarili para maging maayos at maganda ang kanilang pagdalahan. Basbasan din po ninyo ang aming mga hurado na sana po ay maging patas at maayos ang resulta ng kanilang pag-uusap. Basbasan niyo po ang lahat ng mga nandito ngayon sa loob ng silid-aralan na ito. Dinadalangin din po namin na sana maging maayos at matagumpay ang buong pangyayaring ito. Ang lahat ng ito ay hinihiling namin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama ng Anak na Espiritu Santo. Tumayo po tayo ng tuwid, ilagay po natin ang ating kanang kamay sa ating kaliwang dibdib at sabay-sabay po natin awitin ang ating pambansang awit. Bayang magiliw, daag. Bayang magiliw, para sa silangalan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng mag-ibig, sa manlulupit, di ka masisiin. Sa dagat at bundok, sa siway at sa langit mo'y bugak. May dilagang tula at awit sa pagnayang minamahal. Ang sat ng matawad mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niyang kailang pag may magdidilim. Lupa ng araw ng mahalit pagsinta ng buhay namin. Sabihin mo, aming ligaya na pa may mag-aapi. Umupo po tayong lahat. Tinatawagan ko po si Sir Sonny Pinpin para sa panimulang pananalita. Bigyan natin siya ng mahigaming palakpak. Okay, so magandang hapon sa inyong lahat sa intros. Kailangan natin sa gitna. Ano pala sa Mr.
Sa mga nakalipas na araw na talakay na natin patungkol sa mga pangulo ng ating bansa mula kay Emilio Aguinaldo hanggang sa pinaghintuan natin sa may part ni Carlos P. Garcia. Bawat pangulo ay may kanya-kanyang plataforma para nang sa ganon ay makagawa sila ng paraan para makausad ang ating ekonomiya mula sa pagkakalugmok nito sa kahirapan. So mga ngayong araw ito, nakita ko naman na maganda ang inyong mga pinakita dito sa harapan. Maayos yung decoration ng board o yung sa inyong tela o yung sa curtain ninyo, ganun sa stage. Mula ngayon sa palatuntunan na ating gagawin ngayon, mararamdaman ng bawat representative o kinatawan ng bawat pangkat kung ano nga ba ang pakiramdam na bilang isang pangulo na nagsasalta sa harapan ng mga mamamayan. So hindi ko nakakabaan masyadong aking mga sasabihin sa inyong harapan sapagkat batid ko na baka mamaya tapos din na naman sa oras dahil na rin sa mga isasagawang presentasyon ng bawat pangkat. So muli, magandang hapon at good luck sa inyong performance. Salamat, Sir Sonny Pinky. Noong nakaraang linggo ay pumili ang bawat grupo ng kanila nilang mga kinatawan para sa patimbalak na ito. Ang bawat kinatawan ay gagaya ng isang pangulo at magtatalumpati upang madama niya ang pakiramdam ng pagiging isang pinuno at pagiging isang magaling na lider. Ngayon naman, bago nating tuluyang simulan ang ating patimbalak, atin munang tunghayan ang mga talentadong estudyante ng St. Joseph Lima. Ito ay isang pambuhaw sigla na gaganapan nila Justin Vicencio at Rochelle Dinlasan. Bigyan natin siya ng masigamang palakpak.
kwetsa. Yan. Bigyan natin ulit sila ng masigabong palakpakan. Ngayon naman, tinatawagan ko ang two direction ng pinamumunuan. No direction daw po. Na pinamumunuan ni Bernard Alonso. Ay, Marcel! Okay. I get Live pa rin. Tunay niyang napakagaling ng mga estudyante ng Santa Rosa de Lima. Napatunayan nga ito sa ating mga nakita. Pero meron pa yan, mapayanan. Ngayon na! Ngayon, gusto niyo na ba mag-umpisa ang patimpalak na ito? Gusto niyo na ba mag-umpisa ang patimpalak na ito? Pero bago yan, ipapakilala ko muna isa-isa ang ating mga kalahok para sa araw na ito. Para sa kinatawan ng grupo,
Si Angela ay Carlo gaganap bilang Gloria Macapagal Arroyo. Para naman sa kinatawa ng ikalawang pangkat, si Dana Magbantay gaganap bilang Cory Aquino. Para naman sa ikatlong pangkat, gaganap si Aling Katambutan bilang Era. Para sa ikaapat na pangkat, gaganap si Mercedes Concepcion bilang Ferdinand Marcos. Para naman sa ikalimang pangkat, si Eliza de Tesio gaganap bilang Cory Aquino. O ngayon, formal na talaga tayo magsisimula ng ating patimpalak. Tinatawagan namin ang unang kalahok na si Binibining Angela Ecato na gaganap bilang Gloria Macapagal Arroyo. Bigyan natin sa mga sagot ng palakpakan. Good afternoon to all, to my teachers, to my classmates, and to the judges. Once again, I am Angela Luisa Ricardo, representing as President Gloria Macapagal Arroyo. I will start my speech now. My fellow Filipinos, we come together tonight as we approach a hallmark of democracy for our great nation. The smooth transition of power to a new leader. We have just come through to the historic election. It was made open and it was modern. As a result, we were able to declare our winners for hours and days rather than weeks and months. The face of our politicians in our nation has changed forever. Tonight, I once again congratulate our President-elect Aquino and our Vice President-elect Binay. 9 years ago, I came to the presidency at the time of our great turmoil in our nation. I accepted the challenge to the office when it was thrust upon me. At that time, our country was reeling from political interview and distressed economy. We set to work our economy and invest in our people. Along the way, we had to make unpopular choices, such as raising taxes. But we did so within the odds for a very simple reason. We had to have new money for better healthcare, education, and job creation. We needed new better roads, bridges, and technology backbone to attract new business and investors to create new jobs. As a result, we had 37 quarters of uninterrupted economic growth, even against the headwinds of a major global recession. Look around your cities as you jump along the office towers that have changed your skyline. Look around you in our provinces as you jump along the roads, bridges, and roller ports that have made a massive investment. This is the pace of change. 85% of our people have now access to field health insurance. Over 100,000 new classrooms have been built and 9 million jobs have been created. We developed the call center industry from just scratch. Today, there are 500,000 call center and BPO jobs when only 5 existed when I took office, yet these accomplishments are merely part of the continuum of history. The gains I made were built on the efforts of our previous leaders. Advanced programs that would leave behind those set stones. Each successive government must build on the successes and progress of the previous one. I feel confident that we are leaving this nation much stronger than when I came to the office, but I leave that for the history to judge. Tonight, I call on everyone to unite behind our new leaders. I am optimistic and I am hopeful about our future, yet until every Filipino child is born, but I leave that for the history to judge. Tonight, I call on everyone to unite behind our new leaders. I am optimistic and I am hopeful about our future, yet until every Filipino child is born to a family of free poverty. We must always tell our sensitive future, investing in our economy and building bridges. Not just bridges of iron and steel, but bridges between people, generations, and governments. The bridges we must build
future rests on the hard work, grace, and compassion of our people. I thank each and every one of you for your contribution to have the Philippines achieve our potential. This time next week, I will be moving into a new phase of life, leading a quieter public role. We are all in a journey tonight as our nation moves forward. Let us all join hands and work confidently towards a better tomorrow. From the bottom of my heart, I thank you for giving me the honor, opportunity, and privilege of serving you. Malaking karangalan ang mapaglingkod sa sambayanan bilang isang Pangulo na magpagsilbihan ko na mahirap, ngunit makasaysayang landas. Thank you and once again. Maraming salamat po. Katiwalian. At ito rin ang maging dahilan kung bakit may ilang tao na ito sa kanya at nagbalak na ginusto mapatansik sa kanyang pwesto. Ngayon naman, tinatawagan ko si ating katakutan. Gaganap bilang era. Bigyan natin siya ng masigamang palakpakan. Salamat. Si Alin Katakutan, gumaganap bilang era. Simulan ko na ang pagsasalita. Taos puso ang bumabati sa lahat ng ating mga kabayan sa mga saysayang aksyon na ito at sa ikalabing-tatlong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Isang malaking karangalan makasama sa mundo na kaya ng sambayan ng Pilipino maibalik ang demokrasya sa mapayapang paraan. Dahil sa kanila, hindi maging makapulan ang ating pagdiriwang ng ikasadang taon ng ating kalayaan noong nakaraang taon. Bali, wala rin ang pagsapit ng sentenaryo noong nakaraang Enero dahil anong silbi ng punong Republika, hindi naman tayo malaya. Kundi dahil sa kanila, wala rin ang marahil na Pangulong Joseph de Torres. Kaya't sa araw na ito, muli natin pasalamatan ng lubos ang kanilang kagitingan at dakilang pagmamahal sa ating bayan. Si Pangulong Cory Aquino, ang siyang simbolo ng pagbabalik ng demokrasya sa ating bansa, ipinamanayan sa ating lahat ang isang matatag na demokrasya. Si Fidel V. Ramos naman ay muling pinatatag ang pamahalaan at binuhay ang pambansang ekonomiya. Walang pagod niyang pinagtibay ang kapayapaan na siya naman naging pundasyon ng mga reforma ng ating bansa. Ang minamahal nating Jaime Cardinal C ay wala rin pagod na binabantayan ang ating demokrasya. Dahil sa kanya, ang simbahan ay nananatiling malakas na pwersa para maging tapat ang mga politiko na magsilbi sa bayan. Ipinakita rin ang iba pa nating mga bayani na hindi natapos sa pagbabalik ng ating demokrasya ang kanilang paglilingkod sa bayan. Si dating Defense Secretary Juan Ponce Enrile ay kung ilang beses na naging senador. Si Bansangyan ng August 21 Movement o ATO ay naging senador din at ngayon ay congressman ng Makati. At si Colonel Gringo Nasan ay senador na rin. Diyan natin makikita na ang ating tinatamasang demokrasya ngayon ay hindi lamang sa EDSA, pinaglalaban pa rin nila ito ngayon sa Senado, sa Kongreso, sa simbahan, maging sa lansangan. At saka sa dalawang nating Pangulo, higit pa nilang itong pinalalakas sa Malacanang. 7 taon na ang nakakaraan, nagkaroon ng mapayapang pagsaling ng kapangyarihan mula kay Pangulong Aquino at kay Pangulong Ramos. At noong nakaraang Hunyo naman ay ng taong nakalipas ay mapayapa rin isinasalin sa aking ni Pangulong Ramos ang pagiging Pangulo.
Ito ay nagpapatunay ng katatagan ng ating kaayusan sa politika. Naririto tayo ngayon upang sariwain ang bahagi ng ating kasaysayan, nagpakilala sa kagitingan ng ating lahi sa buong mundo. Ang EDSA Revolution ay labis na ihahangaan at di naglaon ay pamarisa ng iba pang mga sumisimbol sa demokrasya. Sa Germany, sa Hungary, sa Korea, sa Russia, maging sa China at Myanmar, naging inspirasyon nila ang kabayani at pinamalas ng sambayan ng Pilipino mula ikang 22 hanggang ikang 25 ng Pebrero. Noong taong 1986, nang dahil sa EDSA, ang inyong Abang Lincoln ay naging Pangulo ng sambayan ng may kalayaan, pumiling at mag-alala, kaya naman tungkulin ng buong pagpatuloy ang simula ay nagbalik sa ating karapatang pamumuhay ng malaya. Salamat po. Maraming salamat. Maraming salamat, aming katakutan. Ngayon naman, tinatawagan ko si Dana Magpantay, nagaganap bilang Cory Aquino. Bigyan natin siya ng masigabong palakpakan. Magandang hapon po. Ako po si Dana Magpantay, gaganap bilang Cory Aquino. Ako po ay nagsisimula. Mga minamahal kong mga kababayan, ako ay nagpapasalamat para sa kapangyarihang ibinigay niyo sa akin. At pinangangako kong gawin lahat ng aking mga kaya upang paglingkuran kayo. Ito ay ang hope at tama na bilang mga karapatan ng aming mga tao ay kinuha sa layo ng hating gabi 40 taon na nakalilipas. Ang mga tao ay dapat matatag upang mabawi ang mga nawalang karapatan at kalayaan sa buong liwanag ng araw. Ninoy ng mga naniniwala na lamang. Ang lakas ng nagkakaya sa mga tao ay maaaring higit sa iisang pangingin na lang. Kinailangan ang brutal na pagpatay kay Ninoy upang makuha muli ang palatandaan ng people power. Ang kapangyarihan ay sinira ng diktadura. At ngayon, ang pamahalaan nakatuon na lamang sa pangangalaga at makahulugang katuparan ng mga tao. Ang mga tao ay nasa bahay na lamang ang kalayaan. Kapag si Marcos binasang ang Republika, 14 na taon na kalilipas, sa pamagitan ng tapang, pagkakaisa sa pamagitan ng kapangyarihan, kami ay buhay na rin. At ngayon, gusto kong iapila sa lahat ng tao magtrabaho sa pambansang pagkakasundo. Na kung saan ang Ninoy na dumating noon, gusto kong ulitin na ako ay napakamapagbigay loob sa pagtatagumpay. Kaya tumatawag ako sa aking mga kababayan na akin na wala pa. Sumali na sa amin sa pinakamabilis na posibleng panahon. Kaya na namin magkasama at maaari na namin gawin muli ang atin. Magandang gabi. Muli, ako po ay nagpapasalamat para sa inyong suporta at pinangangako ko kung gawin lahat ang aking akal upang paglingkuran kayo. Maraming salamat po. Maraming salamat para sa isang napakalamang talumpati. Bigyan natin siya ng masigabong palakpakan. Matapos ang tatlong talumpati ng mga kalaw, sino sa tingin nyo ang pinakamagaling sa kanila? Magtaas na kamay ang gusto mong sumagot. Ang sa isip ko, ang pinakamagaling na presidente kanina na si Cory.
Joseph. Kabisado niya kasi yung linya niya. Medyo, at may ilang gulo pa, kaya baka... ikaw naman, Justin Kyle. Para sa akin, si Laura Macapagal Arroyo, ginanap ni Jella. Kasi pati yung kilos niya, gaya-gaya niya si Gloria, tsaka yung pananamit niya, gaya-gaya niya. Kaya siya yung... Tapos kabisado rin niya naman yung linya niya, kaya siya yung pinag para sa akin. Maraming salamat sa mga sumatoyo. Ngayon naman ay tumungkay pa tayo ng isa pa. Pagmukhang sigla na gaganap pa naman ang pinakamahusay na mananayaw na lalaki ng St. Joseph Lima. Ito ay sumungkay ng Jumelim Ayala. Bigyan natin sila ng sigabong palakpakan. Daan ng Jomi na. Hindi yan isususok ng bongga, kalahati lang nilalagay. Ha? Hindi yan. Jamil, go na. Wala ba kayo mga... Utang. Dahil sa mga technical na problema, uunahin muna natin ang mga mananayaw na babae. Tinatawagan ko ang mga ito sa pamumuno ni Hazel Gingana, ni Justin Carles. Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Stop mo na lahat. Sira ako sa akin si Miss Alma Vergara pa yun. Bigyan natin ulit sila ng masigabong palakpakan.
in the air. Put your hands up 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 in Ano nangyari? Put your hands up in the air. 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 Put your hands Don't stop, keep it moving, hands up. Ten. Kanta na lang. Yellow body chick, yellow body sipping, yellow Lamborghini, yellow top missing. Yup, this is a letter Tuesday. I don't want to get the table years in 2 days. Ladies love me, I'm on my cool day. If you get what I get, what would you say? She wants it all up, Mr. Miyagi, and suicide doors. Eric, look at me now, look at me now. I'm getting paper, look at me now. Yeah. Look at me. Fresh like mom. What? Fresh like fresh like fresh like that. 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 Okay, thank you, St. Rose. St. Rose, wait ka Parang ha. compliment yan, oh. Okay, St. Rose, it's time na yung kalahati ng program na yung gaganapin na lang natin by Thursday. Pero, bakit lugi? Ito nga to, ha? Ha? Ay, Thursday ba ibong adaran nyo? Ano oras ang ibong adaran nyo? Talumpati na lang. Talumpati na lang. Sa'yo na lang by next week. Dali. Next, number 4. Talumpati na lang. Yung sa'yo. Si Eliza de Lecho bilang Cory. Bigyan natin siya ng masigabong palakpakan. Talumpati na lang. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Eliza de Lecho, umagalak bilang Corazon Aquino. My parents, especially my mother, taught me the value of hard work and to persevere in a good cause. And from my father, I learned what kindness, patience, and humility are all about. When I married Leroy, my conscious world went beyond the family and the family business. I married a dedicated politician in the best sense of the word, a worker with values. He taught me to persevere in a good cause. I was lucky, for although he died before his persistence paid off, I lived to see it happen. When I look back now on all those years, waiting outside the prison to see my husband, waiting in the house in Boston for the confirmation of his death, waiting for the dictator to blink in our face off, facing down the military rebels, I realized how really hard it is to come by freedom and democracy. And it is mainly by perseverance that one is won and the other is kept.
Some leaders, like Mr. Mandela, had to fight much longer for them. He had to suffer personally much more too. 27 years as a prisoner in pitch black confinement or in the bright blinding waves of the South African pit mines. But the sweet taste of winning back freedom and gaining democracy must have been multiplied 100-fold for every minute spent in prison. There are still a number of leaders who have not lost their will to fight, who still display the proud perseverance to win their country's freedom. We cannot help but think of Burma and Aung San Suu Kyi. Each national experience of winning freedom is unique, but I offer you my country's story for the hope it offers, in whatever measures the triumph of perseverance and hope. My deepest appreciation and heartfelt thanks to the Fulbright Association for this great honor at this time in my life. It will send a message to my people and to other people less fortunate than they in Burma and other places. The message is that the struggle never ends, the work is never finished, nor does the task involves mainly and the great. It belongs rather to ordinary people. Is the party's main concern. Today is my wedding anniversary, which brings to mind the other half who may well be here, the moving words of a moving poem for J. William Fulbright. Then think that every time, alone in darkness, someone stands to find the courage to take a stand against the tyranny of a mad momentum. There is a momentum. There and there. Two statues stand in different squares. One in Arkansas, the other in my country. The distance in the years between them gone. One is of a man who worked to make the human spirit nobler, and the other of one who showed it could be done. Thank you again for this great honor, and God bless you all. Bigyan ulit natin siya ng masigabong palakpak. Ngayon naman ay tawagin na natin ang ating huling kalahok. Siya, si Mercedes Concepcion, tinatawa na ika-4 na pangkat at gaganap bilang Ferdinand Marcos. Bigyan natin siya ng masigabong palakpakan. Good afternoon to all. Once again, I am Mercedes Concepcion as Ferdinand Marcos. I will now start my speech. Na-ready nyo. Ready mo na. Dito ka dumasaya. My countrymen, 4 years have been passed since I took my first oath Hayaan mo na. of office By as Thursday President na of naulit yan. the Republic of the Philippines. We have struggled far since then. On that year in our, when I first assumed the presidency, we found a government at the brink of disaster and collapse. A government that prompted fear and before it sparked hope. Plagued by indecision, scorned by self-doubt, its cunningly despoiled, its treasury plundered, its last remaining claim shown to light the way of panic. But panic we did not. Again, rather against the usual raucous cries of cynic we kept faith. And in that faith preserved, until the passing of that terrible cloud, we survived the agony, we passed the test. The result of those divorce are landmarks upon our nation now. We have conquered the first obstacle first, but our task is not done. For the task of nation building never ends. We must forge on. You have given me the task of leadership, overwhelming and unprecedented mandate. I thank you for your trust. I lead this nation into a new decade. The decade of
70s. A decade that is one of the most crucial in our history, as well as in the history of Asia and of the world. There are too many of us who see things as they are and complain. Let us rather see things as they should be and inspired. Let us give the vision of what could be and not what might have been. There are many things we don't want about our world. Let us not just mourn, let us change them. Thank you. Maraming salamat muli at sa lahat ng ating mga kalahok. Si Ferdinand Marcos, Corazon Aquino, Joseph Estrada, at Gloria Macapagal Arroyo. Muli bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Ngayon, para tapusin na ang ating patimpalak, tinatawagan ko si Justin Vicencio para sa ating panalangin. Ilagay natin ang ating mga sarili sa presensya ng Panginoon na nakabala ng Espiritu Santo, Amen. O Diyos ko, maraming salamat sa binigay niyo. Bas, blessing sa amin, natapos namin ito ng maayos ang patimpalak na ito. At nagpapasalamat din kami dahil bigay niyo kami ng lakas na loob ng makapag-perform dito sa harap ng mga ibang teachers at ng mga klase. Luwalhati sama sa lahat sa Espiritu Santo. Unang-unangin, gusto na mong bayan. Nakabala ka ng Espiritu Santo. Okay. Ano pa yata gustong sabihin si Gloria Macapagal Arroyo? Okay na. Please, thank you. Maraming salamat mga